guys! Welcome back to my channel. For today's video, try natin yung crepe paper sa buhok ko or dyeing my hair using crepe paper. Marami ding review dito about sa crepe paper na effective nga daw siya sa mga hindi na virgin yung buhok. Pero dun sa mga virgin yung buhok, medyo hindi daw siya ma-effective. Sa mga gustong makatipid, bumili na kayo ng crepe paper and super dali lang niyang gawin and itatry nga natin step by step. 10 pesos lang to. Ito yung napili kong color. Yung mga kailangan naman natin is itong container or lagayan. Itong suklay, itong crepe paper, scissor, and then last is yung mainit na tubig. Tapos yung crepe paper, guguntingin natin siya and then ilalagay natin siya dito. So, yung buhok ko, hahatiin ko siya sa dalawa. So, ayun, nahati ko na. And then, hahatiin nyo rin siya. So, sa ilalim muna, yung kukulay, ibababad natin. Babad muna natin siya. Alam niyo nang kumulay na yung tubig. Ito munang ilalim. So, hanggang dito lang. So, guys, ibababad ko siya ng mga 10 minutes. Ang init. So, ayun, wala akong gloves. Pero, try nyo rin mag-gloves kasi nakulay siya sa kamay. Mami, ang init. Kaya, ibababad ko muna siya ng 10 minutes. Ayun, kumukulay na siya sa akin. Mukha akong alien. Ina-next natin itong nasa taas. Dapat pala may gloves ako dito kasi wala kasi akong gloves pero matatanggal naman to. Maligo lang ako palagi. So, ayun guys. Wala po akong makeup. Hindi pa ako naliligo mulat kahapon. Ito naman guys, yung nasa taas. Yung ibababad natin. Aray ko. Ayan. Another 15 minutes ulit siya ibababad. Guys, tatanggalin ko na yung mga papel kasi nakapit siya sa buhok. Oh, wala kasi akong gloves eh. So guys, okay na, nababad na siya. Tinali ko na lang siya ulit. And then, ito naman yung next. So, dapat pala, init na init siya. Ito, umuusap pa. Kasi para effective talaga, diba? Tapos, tatanggalin ko yung papel pagtapos mababad. Huh? Ang init. Okay na siya, babanlawan ko na lang and mamaya na yung final look.
And ito na yung resulta ng ginawa ko kanina. So, ayan, effective siya. Kumulay naman kahit papano. Kasi akala ko talaga hindi siya kukulay. Kala ko mag-fade. Pero, ayan. So, ayan guys. Ang galing. Sana may natutunan kayo dito sa vlog ko. And, super easy lang naman yung gawin kasi, di ba yung mga ginamit ko kanina sa bahay ko lang din yung nakita. Tapos, ayun, step by step, magpapakulo ka ng tubig, ilalagay mo yung kumukulong tubig, pero dapat mag-iingat kayo kasi baka matabunan kayo. And then, ibababad nyo yung crepe paper, tapos hanggang sa matunaw yung crepe paper, tapos lumabas yung kulay nun. And then, ibababad nyo na yung buhok nyo ng ilang minuto. So, ayun guys, sana may natutunan kayo. And, shout out kala Ashley Tenebro, kay Stella Creencia, and kay Princess Taduran. Shout out sa inyo and God bless. That's all guys. Thank you so much. Thank you for watching. And before that, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and follow me on my social media accounts. Follow nyo po ako and see you on my next one. Bye-bye!